Hi mga ka-vlog! Ito na naman ako, si Jendy Vlog, ang naglilingkod sa inyo na arat na. Hindi, ngayon topic na to is tungkol sa agency ng aking amo. Kasi may nag-comment sa aking video na in-upload ko nun. Pero bago dyan is, alam nyo na ang aking gagawin. Intro ko muna pa! So yun, ito na nga yung yung agency ng amo ko. Kasi may nag-comment po sa aking upload tungkol doon sa caregiver at sa helper. Meron pong agency ang amo ko, dalawa. So ang una po is Garford. Para sa ating mga domestic helper na naghahanap ng amo dito sa Hong Kong, ganun din sa Pinas na papunta dito. Doon po ako galing na agency. Ang mga pinsan ko po is doon din galing. Ang kapatid ko, marami na po silang napaglingkuran na kapwa ko mga Pilipino. Huwag po kayong mag-alala kasi ang agency ng aking amo is very legit at hindi po siya masyadong expensive kumpara sa ibang agency. So ito nga po, yung kanilang agency dito sa Hong Kong is Garford. Yan, ilalagay ko sa description ko kung paano kayo doon or yung number ng amo ko para ma-WhatsApp niyo po siya. Tapos, kung ayaw niyo naman is pwede po kayong mag-message sa akin. Ilalagay ko ang aking FB account diyan sa baba, sa description ko para po ma-message niyo ako. At kung free naman po ako, sasamahan ko kayo. So yon, meron po siyang dalawa, Garford at saka yung pang caregiver na in-upload ko rin noon. Meron po siyang nakalimutan ko yung pangalan ng isa, yung caregiver. Si amo. Pwede rin kayong mag-inquire na rin sa kanya kasi kung yun mag-aano kayo dun sa tungkol sa domestic helper tapos sasabihin niya na rin yun kung gusto nyong mag-apply or kung gusto nyong mag-training sa caregiver. Nag-umpisa na po yun, meron na rin po siyang training at meron na po siyang on the way na malapit ng graduate. So congratulations sa first batch. Wala pa naman sinabi si ma'am na graduate na yung first batch. So yun. Kung gusto nyong mag-apply, mag-inquire, punta lang po kayo sa aking FB, Jenilyn De La Linco. I-message nyo po ako at para masamahan ko kayo o matulungan ko kayo para i-recommenda ko kayo. Siyempre naman, i-recommenda ko kayo kasi sino pa bang magtutulungan dito kung hindi tayo mga kapwa Pilipino, di ba? So, wag po kayong mag-alala dahil ang agency na to is very legit. At one time po is papasyalan ko papunta doon sa agency ni amo kasi sa ngayon busy ang schedule ko busy ang schedule ko ni Jendy Vlog. Pero yun, napag-usapan nga namin ni amo kanina. Nasabi ko is papasyal po ako sa kanya yung dalawa, yung sa helper at sa caregiver para alam niyo po yung way para po pupunta na lang po kayo sa aking channel, tapos titignan nyo na lang doon kung saan yung way, di ba? Pero aayusin ko syempre yung aking pag-explain para po hindi po tayo malito at para masundan po natin na maayos yung mga bagay-bagay na dapat nyong puntahan. Ganun, para di mawala. Pak! Yon, sinabi ko lang sa inyo na merong agency ang aking amo para sa mga domestic helper at sa mga nag-aaral ng caregiver. Open na po siya at meron na po siyang first batch na nagtitraining at napakaganda po. Plano ko rin namang mag-training kaso alam niyo yung kinakatakutan ko, yung exam talaga. Baka naman babagsak ako, di ba? Hindi ako marunong sa mga exam na yan. Buti nga nakapasa ako sa high school, buti nakagraduate ako. Siyempre, sakripisyo. Sa kodigo.
Huwag niyo akong gayahin. Yan. So, yun nga, plano ko rin sana. Kaso, pag pumasok ka kasi dyan, kailangan mong pag-isipan ng mabuti. Kailangan mong iano yung time mo para hindi maksaya yung pera ng pag-enroll mo. Syempre, kasi pera yan at pagod natin yan. So, kailangan nating isipin lahat ng plano, desisyon, kung ano yung dapat nating gawin, di ba? Para lahat is walang masaktan, walang may masasabi yung ibang tao, kung iisipin mo yung ibang tao. Pero nasa sayo na yun, di ba? Nasa sayo na yun kung iisipin mo pa yung ibang tao o yung sarili mo na lang, di ba? Lalo kung may partner ka, boom! Panananan katawan. Patalastas no? So, yun mga ka-vlog ko, yun po yung aking vlog for today, content for today na nasabi ko lang na may agency ang aking amo. Pwede kayong mag-apply. Ilalagay ko dyan sa description box ko yung aking FB. At ilalagay ko rin yung link ng aking amo, FB, at ang kanyang pangalan ng agency. Sana po is nakatulong itong vlog ko na to sa aking mga kapwa OFW na gustong mag-apply at gustong pumunta dito sa Hong Kong. Papunta ng Pinas, papunta dito. Meron po siyang agency sa Pilipinas po ha, inuulit ko, Mega Manpower ang kanyang agency doon. Kung gusto nyo, pwede nyo na rin akong tanungin doon para ma-inform ko rin kayo at para masabi ko kay amo na na kaibigan ko kayo, kakilala ko kayo, di ba? Mga ganon. Para matik-matik na yon mga ka-vlog. Alam nyo na, hindi ko naman kayo pababayaan. Basta i-PM nyo lang ako, ha? I-PM nyo ako, sasabihin nyo lang, hi Jen, mag-a-apply ako, gusto ko to, ganito, ganon. Para alam ko na agad, para hindi na ako magtatanong na, sino po sila, ganon. Basta ganon na lang ibungad nyo sa akin. Hi Jen, pwede po ako mag-apply, pwede po ako mag-apply ganito sa amo mo, ganito, ganon, yun na lang po. Para po, hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa para madali yung transaksyon natin at para masabi ko na rin kayo kay amo kung nagmamadali man kayo at kung gusto na rin mag-apply, di ba? Ganun lang yon para sa mabilisang transaksyon. Mabilisan talaga. Sa akin ha, hindi kay amo ha. Kasi pag pupunta na kayo kay amo, magbibigay pala ako ng tip sa inyo. Ito muna ang tip ko para mag-a-apply kayo ng domestic helper. Ngayon, ang interview ng amo ko is very strict yan. Very restricted yan. Sabihin sa'yo, what is your name? Where did you come from? How many is that you stay in your employer just now? Why you didn't finish your contract? Mga ganon ang tanong niya ha. Alam niyo na, mag-aral tayo ng English. At di tayo marunong mag-English. Yan. Ganun yung mga tanong ni amo. Stricto siya. Ang mga tanong niya is talagang nakakatakam sa kalalamnan. Kalamnan natin yun, yung English na yun. Pero alam ko naman na kaya niya yan. Kinaya nga ng iba. Bakit hindi natin kakayanin? Kaya yun, nagbigay lang ako ng tips sa inyo na napaka-strict niya sa pag-i-interview. At maging honest lang kayo is hindi niya kayo pababayaan. Basta sabihin niyo lang yung totoo kasi magtatanong din naman yan sa akin eh. Magtatanong yan kung kilala kita, ganito kita, nakasama na ba kita. Kasi parang yung pag namin ni ma'am sa pagtingin sa isang mag-a-apply, gano'n, lalo na pagkakilala ko. So, magtatanong talaga yan sa akin, okay ba siya? Okay ba yung ganito? Tapos may napansin siyang ugali mo, tapos tinanong niya sa akin, ganun ba talaga yun? Opo, sasabihin ko naman. Siyempre, kailangan sabihin natin yung totoo para alam din niya at para maituwid kayo. Ganon, maituwid. Kung meron man tayong dapat ituwid na natin. Sayang ang panahon. So, yun na nga, nakarami na ako. Sana is naintindihan nyo yung aking vlog for today. At sana is mas makatulong sa atin, lalo na dito sa Hong Kong, yung nawawala ng amo, yung naghahanap ng amo, yung na-determinate, at kung gusto nyo rin ng boarding, meron akong i-recommenda sa inyo. Para nang sa ganun is, medyo hindi po kayo
magbayad ng mahal, ganon, mahal. Yan, para makatulong din kahit paano. Yun nga, sana is nakatulong ako sa inyo sa aking vlog na to. At sana is kung hindi pa kayo connected sa akin, ano ba naman, i-click nyo lang yan, i-click nyo lang and subscribe and hit the bell button para updated kayo sa latest video ko. At para ma-notify na rin kayo, para naman yung susunod na i-upload ko at pagpupunta na ako kay Amo, yung way papunta sa agency is makita nyo agad, diba? Kukontent ko rin yun para alam natin, para yung iba is na hindi na mawala, diba? Kasi may nag-ano sa akin, kaya pinush ko tong ilabas na yon. May nag-comment kasi dun sa aking video, yan. Salamat sa nag-comment. Ito na po yung tinatanong. Salamat po sa iyo at nagustuhan mo yung video na yon. Salamat po. At salamat din po sa aking mga members, at sa mga nagpapakulay sa akin, sa aking family, sa aking anak, sa aking mga kaibigan na lagi ko rin kasama pag ako ay nag-vlog. Ganun din sa aking amo na nakakabait, sa aking amo na nagbibigay sa akin ng mga gamot, mga kailangan ko sa aking katawan, vitamins. Yan. Thank you po. Thank you madam, thank you my employer. Thank you mama Yaya, thank you ma'am sir. At sa aking alagang napakabait na bata. Yan, thank you so much. At thank you Lord sa binigay mo tong to para wala akong masyadong muna kasi po is, yun na nga. So yun ang aking vlog for today. Thank you for watching. Sana po is, wag po kayong magsawa sa panonood sa aking vlog. At kung meron man po kayong gustong ipagawa or mag-comment lang po kayo below, gagawin ko yan para sa inyo. Yung gusto kayo masaya lang kayo, yung masaya, yung drama or whatever, just comment down below. I do everything that you will be happy. Ako happy! So,